Bundok na pinatubo. Masargana ang kahirang masinlok. Magandang-maganda noon ang umaga. Subalit, ito ay hindi nakasiya sa datu. Malungkot na nakapanungaw ang datu. Nakatuon ang mga paningin sa bughaw na kabundukan. Malungkot na naman kayo, mahal na datu. Narinig niya sa may likuran. Nagtanong ang mga mata ni Tandang Limay. Ikaw pala, nalulungkot nga ako, Tandang Limay. Naaalala kong aking kabataan. Nakita mo ba ang bundok na iyon? Sabi ng datu. Oo, aking datu. Ngunit ano ang kinalalaman yon sa inyong kalukutan? Tanong ni Tandang Limay. Doon ako sa mga bundok na iyon, laging nangangaso. Opo, kayo mahal na datu ang kinikilalang pinakamagaling sa pana noon, sang-ayon ni Tandang Limay. Yan nga ang suliranin ko ngayon. Para bang gustong-gusto kong magawa uli ang mga bagay na iyon, ngunit napakatanda ko na upang pagbalikan ang bundok na iyon. Napakalayo na ang mga pook na iyon para sa mahina akong katawan. Ngunit maaari naman kayo magkaroon ng ibang libangan, pasumala ni Tandang Limay. Hindi na ako makadarama ng kasiyahan kung ibang aking magiging aliwan. Malungkot na umiling ang datu. Nabalita sa buong kaharian at ibang bayan ang pagkamalungkutin ng datu. Makalipas ang inang araw, dumating sa palasyo ang isang salamangkero. Matanda na siya at mabalasik ang muka. Malaki ang paghahangad niya sa kamay ni Prinsesa Alindaya, prinsesa ng masinlot. Ngunit malaki rin ang pag-ayaw nito sa kanya. Magandang panukala ako tungkol sa inyong suliranin kung inyong mamarapatin, mahal na datu. Saad ng salamangkero. Sabihin mo at handa akong magbayad sa inyong kapaguran, turing ng datu. Magpapatubo ako ng isang bundok sa kapatagan ng masinlok na malapit sa inyong palasyo para sa inyong pangaso. Ipakasal lamang ninyo sa akin si Prinsesa Alindaya. Pahayag ng panauhin. Kung matutupad mo ang iyong sisinabi, ay ibibigay ko sa iyo ang kamay ng aking anak. Mabilis ng pasya ng datu. Madaling kumuha ng isang maliit na batong buhay ang salamangkero. Itinanim niya itong tilang isang binhi ng halaman. Biglang sumipot sa pinagtamnan ang isang maliit na puno. Lumaki ng lumaki hanggang sa maging isang bundok. Samantala, sa palasyo, iniluhang gayo na lamang ni Prinsesa Alindaya ang naging pasya ng ama. Laging lumuluha ang magandang prinsesa. Nagkaroon siya ng karamdaman. Naging malubha ang kanyang sakit. Dumating ang araw na itinakda ng datu sa pagkuha sa kanya ng salamangkero. Ikinalulungkot ko na hindi ko mapapasama sa iyo ang aking anak. May sakit ang mahal na prinsesa. Magbalik ka sa ibang araw, saad ng datu sa salamangkero. Umuwing masamang-masama ang loob ng matanda. Galit na galit siya sa datu. Lagi niyang naiisip si Prinsesa Alindaya at ang kabiguan. Hindi niya napansing palaki ng palaki ang bundok. Mahal na datu, halos tatakpan na po ang buong ng bundok ang buong kapatagan. Wala na pong matitirhan ang mga tao, sumbong na matatanda sa datu. Hulihin ngayon din ang salamangkero. Putulan siya ng ulo, mabalasik ng utos ng hari. Namatay ang salamangkero, ngunit patuloy pa rin sa paglaki ang bundok. Walang maisipang gawin ang datu. Nakaabot ang balita sa pandinig ni Prinsipe Malakas ng Pangasinan. Balita siya sa taglay na lakas at kabutihang loob. Agad siyang nagrabay patungong masinlok. Nakalaan sa inyong aking paglilingkod, mahal na datu. Magaling ng badya niya. Nakalaan akong magbigay ng kaukalang gantimpala. Humiling ka kahit anong bagay kapag nagtagumpay ka. Lunasan mo ang suliranin ng kaharian, prinsipe ng Pangasinan. Pahayag ng datu. Wala po akong hinihintay na gantimpala, aking datu. Tayo na sa labas. Si Alindaya
na nooy magaling na ay naganyak sa tinig ng panauhin. Sumilip siya sa siwang ng bituan. Malakas na malakas ang pitlag ng puso ng dalaga. Nanaog ang datu pati ang prinsipe. Madili nilang sinapit ang paanan ng bundok. Sa isang kisap mata, binunot ang prinsipe ang bundok. Parang pagbunot lamang ng isang maliit na punong kahoy. At ipinatong niya iyon sa kanyang likod. Mabilis din siyang humakbang, napapalayo at inihagis ang bundok sa lugar na kinaroroonan nito ngayon. Bumalik ang prinsipe at ang datu sa palasyo sa gitna ng pagbubunyi ng mga tao. Galak na galak ang kaharian. Iniutos ng datu ang malaking pagdiriwang para sa karangalan ng prinsipe. Gabi ng kasayahan, nagsasayaw noon ang prinsesa. Walang alis ang tingin ng prinsipe sa magandang mananayaw. Himing umupo ang prinsesa sa tabi ng datu. Ang aking anak, si Prinsesa Alindaya, mahal na prinsipe. Nakangiting pagpapakilala ng datu. Walang alis ang paningin ni Prinsipe Malakas sa dalaga. May sasabihin ka, Prinsipe Malakas? Tanong ng hari upang basagin katahimikan. Hinihingi ko ang inyong paintulot na makausap ko ang mahal na prinsesa, mahal na datu, ang hiling ng prinsipe. Higit pa sa riyan ang maibibigay ko, sang-ayon ng datu. Hindi nagtagal at nasaksihan ng sa masinlok ang Mariang kasal ng Prinsesa Alindaya at Prinsipe ng Pangasinan. Samantala, ang guwang nalalika ng pagkabunot sa bundok ay napuno ng tubig at ito'y naging isang munting lawa. Ang lawang ito ay tinawag ng mga tao na lawa ni Alindaya sapagkat nagpapagunita ng kagandahan ng prinsesa at ang pag-ibig niya siyang dahilan nagpapakaroon ng bundok na pinatubo.